ngayon gagawa tayo ng account sa Coins. Click natin ang create an account. Number. Password. And then click nyo, I agree to the Coins terms of service and privacy policy. Create wallet. Ayan, tapos makakarating na kayo sa dashboard nyo. So, newbie pa lang kayo, kaya dapat. So, ayan guys, naman na tayo ng Coins account. Sa next vlog, tuturuan ko naman kayo kung paano mag-cash in sa Coins through Paymaya. Wala siyang service fee. Okay? So, don't forget